Hello everyone, I'm NATIN. Please watch my video for get more tips and idea, and please subscribe my YouTube channel, so stay tuned and subscribe. Paano po ang magpalit ng profile picture sa YouTube channel? Yun po ang ituturo ko sa inyo. Punta po tayo dito kay Chrome. Click po natin si Chrome. Then, i-type po natin to sa YouTube. Type po natin sa YouTube.com. Makakakita po tayo ng tatlong dot dito. Click po natin yun. Then, makakakita po tayo dito. Ito lalabas yung pong desktop site. I-check po natin yung box na yan. So, check na po siya, diba? Then, pag na-check na po natin yan, napunta na tayo dito sa loob, style PC na po siya. Makikita po natin itong icon ko. Icon channel ko. Yan. Click po natin siya. Then, makikita po natin dito ay itong ating your channel, purchase membership, YouTube Studio. Dito po tayo kay YouTube Studio pupunta. So, pag naka-YouTube Studio na po tayo, nandito na tayo sa loob. Click po natin to si Customization Channel. Nandito na po tayo kay Channel Customization. So, may layout dyan, may branding, may basic info. So, dito po muna tayo kay branding. Then, makikita po natin yung ating profile picture. Ang gagawin po natin dyan ay mag-change po tayo. Change. So, mamimili po tayo ng ating profile picture. Kung anong ating profile picture. So, ito po napili ko. I-done natin. Then, ito po siya. I-crop natin siya. I-crop po natin siya. So, okay na po. I-done po natin ngayon. Yan. So, nandito na po, no? Napalitan na yung ating profile picture. I-publish po natin siya. Publish. Click po natin yung publish. So, yan po. Then, after nyan, i-view channel natin. Tingnan natin yung view channel kung napalitan po yung ating picture doon sa view channel. Wait lang po tayo. Okay na po. Ito na po yung aking bagong profile picture sa aking channel. Napalitan na po. So, ganun kabilis lang po kung ano magpalit po ng profile picture sa ating channel. So, sana po may natutunan kayo sa aking ginawang video. At huwag nyo na po kalimutan i-subscribe nyo ang channel ko dahil NATIN. Then, i-bell nyo na rin po yung bell notification para sa aking upload videos, para na-update po kayo. So, thank you po and God bless.